Dumilim man ang palikido, ikaw pa rin ang ilaw ko. Bakit buhaw sa iyong sayaw? Bakit ikaw di bibitaw sa iyong sayaw? Laging ikaw, ako'y inikinaw. Halika rito, dito ka lang sa tabi ko. Nanatiling buhay. I guess I'm just a playdate to you. What's up guys? For today's video, meron na naman tayong pupuntahan na farm. Dito lang yan sa Amadeo, Cavite. Ang Kabutihan Farm. So galing kaming Dasma, eto binabaybay na namin itong papuntang East-West Road dito sa may lagpas lang ng Premier. So sa dulo nito, syempre kakaliwa kami papuntang Amadeo. Tapos makikita namin doon, bago magpangalan ng I Love Amadeo, makikita namin doon yung papuntang palengke ng Amadeo. Ito na guys, touchdown na tayo dito sa may Amadeo. Yung bagong I Love Amadeo na pangalan, ito yon. So hanapin lang natin yung public market nila rito. So ito na yon. Kakaliwa ulit tayo dyan sa loob. So ayan ang Amadeo Public Market. Dyan tayo dadaan papuntang Kabutihan Farm. Okay naman yung kalsada guys, simentado naman lahat. Hindi naman siya budol kasi wala namang lubak-lubak dito or ano. Lahat naman simentado. Medyo may ahon nga lang, ahon lusong, ganun. Pero okay naman. Hindi rin siya ganun kainit kasi may mga lilim-lilim naman siya. Tsaka barangay road naman to, kaya maganda dito magbike. So ayan guys, pagkarating natin dyan sa may school na yan. So ayan, pakita ko muna kung saan tayo galing. So ayan, galing tayo doon. Pumasok tayo, galing tayong public market. Tapos dinare-diretso lang natin to. Pagdating natin sa school na yan, may iskinita papasok dyan kaliwa. So ayan na guys, eto dito tayo pumasok. Ayan yung school, dyan tayo lumiko. So eto dito, eto yung papuntang Kabutihan Farm. Dire-diretso pa rin siya guys. So eto na yung sa may bungad niya. Eto, papasok tayo dito sa right side naman. Eto na yung Kabutihan Farm. Ayan, eto na guys yung entrance niya. Ganyan ang kalsada, ganyan ang dadaanan natin papasok dito sa Kabutihan Farm. Meron naman silang mga parking space para sa mga sasakyan at saka sa mga motor or bike, ganon. Entrance fee dito guys is 50 pesos at meron din silang bayad kung maliligo kayo sa swimming pool. At meron din naman silang restaurant dito, pwede rin kayo mag-order. Or yung mga tea or juice, milk tea or juice, ganyan, pwede rin kayo mag-order dito. Meron naman sa menu nila yung mga prices. Overnight pwede rin, pero ibang price na naman siya pagka nag-overnight kayo rito. Check nyo na lang po sa page nila, Kabutihan Farm. So ayan, pagpasok mo pa lang, bubungad sa'yo yung magandang garden. So eto, bababa tayo. Tignan natin yung, papunta to ng ano eh. Eto yung garden nila. Papunta tayo ng swimming pool. Tignan natin kung masarap bang maligo ngayon. Lalo na ngayon, tag-init, diba? Summer. Ayun na guys, maganda rin naman ang view niya sa paligid. Tsaka maganda yung ambience niya. Hindi rin siya ganun kainit kasi malapit-lapit na tayo sa Tagaytay. Nasa taas na tayo konti. Ayan, ang dami nilang iba't ibang klaseng halaman. Ayan, kung makikita nyo, maganda talaga siya sa personal, nakaka-relax yung ambience niya. So, eto na yung sa may swimming pool nila. Bagong bukas lang din to, guys. Hindi pa talaga siya dati. Bago lang nilang to, sa isa sa mga amenities nila rito. Kung napapansin nyo, maraming mga kabote na mga parang decoration nila dito sa garden. Kasi, meron din naman talaga silang plantation ng mushroom. Kaya kung gusto nyo mag-order ng mushroom burger, meron sila. Masarap yung mushroom burger nila, guys. So, eto na. Akit tayo dito sa may swimming pool nila. So, merong pang kids na medyo mababaw. At saka, meron din namang for adult. Hindi ka maano sa init kasi may nakaharang naman dyan sa taas. Hindi naman parang net lang siya. Pero, syempre, hindi ka maiinitan. Gawa nga nung may harang may sa taas. Yan, ang lamig pa naman ang tubig dyan ngayon. Wala pang tao kasi magbubukas yung swimming pool nila alas 10 pa ng umaga. So ayan, pinupuno pa lang nila ng tubig. Kasi dumating kami dito mga alas 8 pa lang to. So wala pa talagang ibang guest, kami pa lang. Ang ginawa namin, nag-ikot-ikot lang muna kami, tingin-tingin. At saka etong time kasi na to, mag-Holy Week pa lang nung pumunta kami. Kaya meron silang mga promotions at free, walang entrance fee nung Holy Friday. Pero ngayon, meron din naman silang mga promotion. 50% discount sa entrance fee at saka sa ibang fees. Depende sa promotion nila for the month. Ayan, ang daldal ko eh. Ayan na, ang swimming pool nila, meron silang slide. Tsaka hindi naman siya ganong kalaki pero mag-e-enjoy pa rin kayo, guys, kasi masarap yung ambience nga niya, tsaka yung tubig niya malamig, saktong-sakto ngayong summer. Meron din silang mga kubo-kubo, mga cottages dyan, magre-rent, depende rin sa kung magkano ang rent, depende rin sa laki ng cottage na kukunin nyo. Check nyo lang dun sa page nila, guys, kasi nakalagay naman dun lahat ng mga presyo nila. So eto, umakyat kami dito. May hall sila. So pwede kayo rito, halimbawa may big event kayo. Kasi eto may nakalagay pa yung parang sa Christmas party yata may nagamit ng event place na to. Nung Christmas party kasi may mga decorations pang naiwan. At saka nung Valentine's. Ayan no, kitang-kita yung ano. Ganda ng ambience niya talaga. Nakaka-relax. Tsaka ang lawak niya, guys, ang laki niya, hindi ka maboboard kasi marami kang pwedeng gawin. Ayun, pwede ka magpa-picture dyan, kung saan-saan, kasi merong mga display din sila, mga decorations na magaganda. Ayan, swimming pool, meron din, pwede ka rin magpa-picture dyan. Ayan. So, eto, kasi inikot nga natin. Eto, meron din silang duyan sa kabila. Meron din silang wishing well. So, ayan, inikot lang namin siya bago kami pupunta doon sa My Lettuce Farm. Eto nga pala, guys, dito kayo magpa-park kung meron kayong mga motor or sasakyan or kung ano man, dito nyo ipapark yan sa parking. Malaki ang parking space nila. So, dito ka magpa-park, tapos meron din dyang daan papunta dun sa lettuce farm. Marami silang mga dito, mga tanim na gulay, may lettuce, may pichay, may talong, may kamatis. Marami kang makikita rito. So, hindi ka talaga maboboard kasi meron silang pick and pay. Magbayad ka lang, ikaw na mag-harvest kung gusto mo ng lettuce. Sa ngayon, meron pa silang Station of the Cross kasi nga mag-Holy Week nung pumunta kami rito. Ayan, papunta kasi rin tayo dun sa may grotto. Ito yung daan papunta sa grotto. Ayan, meron din silang Station of the Cross. So yung gustong pumunta rito, magdasal, pwede naman kahit hindi Holy Week, diba? Meron din silang chapel sa tabi ng grotto. Morning! Ayan yung mga taniman nila ng gulay. Tsaka mga halaman na rin. Meron din silang mga parang nakakulong dyan ng mga birds. Ayan, ito yung taniman nila ng mga pechay at lettuce. May mga talong, may mga kamatis, at kung ano-ano pang mga gulay na nasa bahay kubo. Hindi, charot lang. Basta marami silang mga gulay din na tinda. Ay, tinitinda rin nila, oo, syempre. So, eto na naman, papunta na naman tayo ngayon sa may grotto. Yan, ang daming hagdan, diba? Pero hindi ka mapapagod, guys, kasi ang ganda kasi ng view. Parang naaaliw yung mata mo. Eto, meron din silang malaking cottage. Ay, hindi naman cottage. Malaking parang hall na pwede rin kayong mag-rent dyan ng mga tables and chairs kung marami-rami kayo. At ayan na nga yung grotto ni Mama Mary. Yan. At sa tabi niyan ay ang kanilang munting chapel. Sobrang tahimik at napakasolim ng lugar na to. Kung gusto mong mag-repent or simpleng tumambay lang, gusto mo ng peace of mind, eto yung perfect na lugar para sa'yo. Ang tahimik, walang istorbo, wala kang maririnig na ingay ng mga sasakyan, ganyan, napakatahimik. Yan, ang ganda ng lugar. Very solemn. Siyempre, kasama sa penitensya yung hagdan. Kasi ang daming hagdan, guys. Ayan, meron pang tatlong krus sa baba ng grotto. So, kung may misa sila dyan, sila sa maliit na chapel na yan, sa gilid. At ayan na nga, guys, after nating mag-ikot-ikot, syempre nagutom tayo. Meron naman sila ditong combo meals. Hindi naman ganun kamahal yung mga pagkain dito. Ayan. So eto, yung in-order namin, naghati lang kami ng kasama ko. Kasi pares naman kami busugi. Gusto lang namin tikman yung burger mushroom nila. Ayan, yung burger mushroom, fried kangkong, at saka garden salad. Galing talaga yan sa farm nila. Farm to table na food. Marami pa kayong ma-order dito ng mga food, guys. So, ayan. For more video updates, huwag kalimutang mag-like and subscribe. Salamat!